let Ned say whatever he wants. Tama naman siya eh. Ha? Tito Philip is dead because of me. This is all my fault, Ma. Yeah. This is all my fault. Paano ako mag-aalala rito? You tell me. Paano? Nakuha mo pa mag-party magdamag? Inisip-isip ka pa? You think this is all a joke? Akala mo biro lahat ito? You ruin people's lives! Hindi ba ka naintindihan yun? Ha? Tama. Oh, Dad, nakangiti ako. Ha? Nakangiti ako, Dad. Pero sobra ako nasasaktan. Sakit-sakit. Hindi ko alam kung saan nanggagaling eh. Parang gusto ko na lang saksakin yung sarili ko para mawala. Yan lang yan, di ba? Hindi nyo alam. Dahil never in your life tingnan nyo closer na para malaman ko ano talaga nararamdaman ko. Cindy lang, God. Si Cindy lang. Siya lang nakakalam ko na talaga nandito. Siya lang. Sir, po po.